Ay, sapi. You know, Lush. Dapat pinagsapatos mo na lang. Pinagsapatos mo. Sapatos na lang. Shoes. Disgrasya yan dyan sa tsinelas. Drink. Dito ko na pala ito dadalhin. Mati walang bayad dito. Ulat na ko lang yung park lang kasi. Dinanap ko namin dati. Nag-lakap kami dati. Kasi. Shoes na. Malit lang siya, no? Para lang ano? Alam sa mga bata. Yung dun sa may luneta, malaki kaso nga lang. Close pa siya. Kaya mo, nawala-walang ano. Nawala-walang pet niya, oh. Oh? Ayun, oh. Ayun siya, oh. Pwede na talaga yun kasi mga bata ngayon. Nakamas pa yan, oh. Oh. Yan palang gusto niya. Dandahan naman, eh, oh. No, nag-enjoy. Sabi na. Natupad na yung pangarap. Natupad na. Ha? Uy! Nagpadaruros na. Ayun o. Ayun pala yung gusto niya. May mga sing edad siya eh. Ayun o. Nakipagsabayan na rin. Tingnan mo. Ano, pataas yan. Hindi kayo maano yan. Ano, pataas o. Pero nga ang gandahan. Ha? Oo. Uy, ito na ho. Bangan mo dali. Hadlock. Hadlock. Mag-atras. Ayaw. Natakot eh. Natakot. Yun, bumaba. Baba siya. Mami daw, tawag ka. Mami daw. Ha? Ayun na oh. Nagbaba oh. Mami daw. Ako na nga yan. Ayun na oh. Hindi niya ma-enjoy eh. Ha? Natakot doon. No, ikaw na lang. Ikaw na lang. Nakadwabin. Aram na, sinabi mo. Lo, din parang ano lang to, no? Yung parang park. Ayun, no? Balik tayo mag-park kasi maraming pundo dito eh. Dandahan. Ingat. Ayan o, slime. Ikaw na daw. Oh, di ba?
Nasaan na? Marunong. Marunong na pala eh. Ano?